Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Nagbabalik DJ Lala Banderas ng 90.7 Love Radio. Welcome sa ating programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, derecho. At ito na nga po ang unang stop ng ating hashtag biyaheng misunderstood. At ito yung mga kaopisina mong hindi naman well-composed or should we say articulate sa chat. Minsan ka na bang na-adjit sa kaopisina mo kasi feeling mo ang rude-rude niya sa chat kung makasagot? Love, kalmahan mo lang ah. You have to give your coworker the benefit of the doubt. May mga tao kasi talagang like me, hindi mahilig sa chat. And most of the time, kung anong tanong, siya ring sagot. Nothing more, nothing less. Don't make it personal. Lalo na kung confident ka naman na wala kang ginagawang mali. On the other hand though, best effort sana sa mga hindi mahilig mag-chat to compose yourself better or properly man lang or professionally. Kung alam nyong medyo na misinterpret na kayo, instead na sumabay ka sa init ng ulo or galit, explain yourself and apologize. Kung matututo lang naman kasi tayong kumalma, ang lahat or any system will actually get better. Tandaan, ego and misunderstanding kills any relationship. Magpakumbaba at matutong mag-adjust para din sa iba. Okay? At ito na nga po ang second stop ng ating hashtag biyaheng misunderstood. At ito naman ay para sa mga magjowang nag-quarantine lang, nagkakalabuan na. Andyan yung kapag hindi nakakapag-chat yung isa, ibig sabihin may iba na, di ba pwedeng gipit lang, walang panload, wala kasing pasok my love walang baon. So kalmahan nyo lang. Diba? If you want a mature and long-lasting relationship, you kids need to be chill. Hindi lahat ng tao online gustong agawin yung mga jowa ninyo. Proper communication is the key. Kapag alam nyong nasa bingit na ng pag-expire yung mga load ninyo at wala pa kayong budget para makapagpa-load ulit, pwede na kayo mag-text sa mga jowa nyo ng, oh babe, pa-expire na yung load ko text na lang kita pag may load ako. Huwag kang mag-alala. From time to time, makikitext ako kay mama, papa, o kaya sa kapatid ko. Basta, chill ka lang Tapos samahan mo na din ng love you. Ganun, para walang galit, para walang away, ganun yon. Gawin mo yan lagi para kapag wala ka ng load at hindi ka nakakapag-reply sa cheesy good morning kemerot niya sa iyo. Pero talaga, hindi siya mag-isip ng kung ano-ano. Okay? Remember, don't ruin your relationship over a petty fight. Your love for each other should always, always be on top of every negativities. Gets mo? Okay. Sa mga kabisyo natin before we go back to more of our music, paalala lang ulit, please, let's help each other out to end this pandemic. Please, doble ingat. Please, seryosohin natin yung social distancing. And please, makinig naman tayo. Okay? And eto na tayo sa last stop ng ating hashtag biyaheng misunderstood. At ito ang pinaka-common and laganap na example of being misunderstood. Posting online sentiments. Alam nyo sa bansang to, even your own personal account is a public domain. Even when you think you are just trying to express yourself freely sa sarili mong account, meron at meron pa din talagang papalag sa'yo, saying that what you are feeling is wrong. They will argue with you sa post mo and they will quote you in a negative way at ipapakalat ka. Boom! Instant celeb, viral ka na girl. Ganon dito. Imbes na makahinga ka ng maluwag kasi nailabas mo ang sama ng loob mo, mas-stress ka pa pala ng todo-todo kasi kalaban mo na yung mga keyboard warriors na alam ang lahat. Kaya ganito na lang love, no? Sa panahon ngayon na lahat ay bored, be mindful sa mga ipopost mo. Lalo na kung ikaw ay celebrity. Kasi posting something online is like buying something sa grocery. Once it's posted, yun na ang resibo. Documented na siya and therefore immortalized na siya online. So always be mindful of your post para hindi kayo ma-quote negatively. Okay? Sabi nga nila, think before you click. Nako, sa mga kabisyo natin, if you still have more stories about hashtag biyaheng misunderstood, just send it over sa DJ Lala Banderas Facebook page and let's get on with it. Kasama niyo pa rin DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, derecho, hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.